500 taong biyaya. Salamat Panginoon sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Diyos marahay na hapon sa Indagabos mga tugang. Welcome naman po sa programang Marahay na Hapon with Father Butz Bombase OP ng University of Santo Tomas of Legazpi. Kumusta ka mga tugang? Pagkatapos kang weekend, sana nag-enjoy ka mo kang weekend. July 30 to 31, no? By the way, ako po ay nag-record lamang, hindi po ini-live, kaya di ko matatanggap, di ko marireceive ang sa inyong mga upload o sa inyong mga text messages. But just the same, binabati ko po kamo gabos, sinasaludaran ko kamo gabos, mga tugang. Marhay na hapon po sa Indo sa pag-aantabay talaga kam sa tuyang programang Marhay na Hapon ta. Tuwing may marhay na hapon, may marhay na bareta. Di ba? Kunya na primera dia de mes, primer dia. Okay? First day of the month, of August 1st po ngunyan, Lunes, natagpo pa talaga Lunes, Siyempre ang punan baga, kapunan ay Lunes, So nga po, uno, mga tugang, kaya nga siguro nag-i-enjoy ka mo ta. Siyempre, madali baga ang panahon, pagkatapos kang August, siyempre September. Pagkatapos September, October, November, December, Pasko na naman. So mga regalo po nindo, ihanda na nindo. Arsi nga, pwede ka ko ang pagre-regaluhan. Everyday, si Father Butz Bombase OP ng UST Legazpi, perming may regalo sa Indo. Ang regalo ni Father Butz, ang mga magagayon na mga tataramon. Yan, halik sa kagurangnan. Yan ang perming regalo ni Father Butz na perming ka mong pigkatawan ni Father Butz ng inspirasyon saka bendisyon. Kasi tema na ko makapagtao sa inyo ng kwarta. Tademan kitang hanap buhay. Pero alam mo mga tugang, makapagtatao ko sa inyo kung ano ang igwa ako. Ang igwa ko, sabi ko every morning kasi, Lord, please bless me so that I can be a blessing to others. Yan, I can give you a blessing. Okay? So mga tugang, magdangog ka mo ngunya na hapon. Alam ko naman na talagang nagdadagog ka mo, nagmamati ka mo. Sa programming inihota, igwa kitang marhay na bareta. Tuwing may maray na hapon. Ngunyan na daw mga tugang, petsa uno sa kuyang binabati, ang sa kuyang mga tugang na nadyan sa Gugun, Albay, Legazpi, Albay ta. Sila ang mga Redemptorist Fathers. Yung mga Redemptorist Fathers sapagkat ngunyan ay ang piyesta ni San Alfonso Maria Liguri. Siya po ang founder ng Redemptorist Fathers. Yan po yan. Kaya nga isang pa-debosyon tuwing Wednesday. Tuwing Wednesday, kadakol na mga tao diyan sa Gugun, sa Redemptorist Fathers. Minsan nagmimisa din pa ako diyan pag-aga, minsan pagkahapon. Yan, inimbita po ako. Pero ngayon, di ako nakapag-misa. Siyempre, wala nga na ako digdi sa Legazpi. Anyway, tugang sa tuyang istorya, ang istorya ni San Alfonso Maria Liguri. Sisay nga ni pala siya, mga tugang. Primero, sabihin ko, siya po ang founder. Siya ang nagtatag ng samahang Redemptorist. At magayunan po ang sa iyang buhay kasi iyon po ang buhay niya talaga. Siya ay naka-focus, walang iba kundi sa kagurangnan. Okay? Si Alfonso Maria Antonio Juan Liguri ay isinilang po sa Marianelli, malapit sa Naples.
noong September 21, 1696. Ano? So, saro po siyang Italiano. Ano? Nang maging pari siya noong 1726, inukol ni Alfonso sa Tiononico, kusang loob, ang kanyang panahon sa pagtuturo ng katekismo sa mga bata. Napakaganda po ito, ano, na kita nagtuturo ng katekismo ng tungkol sa Diyos sa mga bata at sa mga manggagawa sa Naples. Yan po, importante naman talaga na kita ay maging katekista. Ang katekista po, mga tugang, yan ang mga nagpapahayag tungkol sa mga turo ng simbahan. Yan, importante yan, mga tugang. Alam mo, pagdating sa katekista, kay puwanta talaga na maraming katekista. Kaya sana tuwing Saturday o Sunday mag-devote kita ng panahon para maturuan man lang yung mga bata ng Our Father, ng Hail Mary, magdasal, tungkol sa katekism, tungkol sa 10 utos, tungkol sa sakramento, at tungkol lalo sa istorya ng Diyos. At the same time, sa mga istorya kang mga santo. Kasi kadakol mga tao na na-convert dahil sa magayunon na halimbawa kang mga santo. Yan, mga tugang. Magayon talaga yan Ano, sana yan ang gibuhon ka na kita, mga tugang, ay makapag-aral ng ating pananampalataya at the same time, maibahagi natin yan sa iba. Ano? So, maganda po yan. Yan ang ginawa ni San Alfonso. Nagturo ng katekismo sa mga bata at sa mga manggagawa doon sa Naples, kung saan siya naka-star noon. Okay? Itinatag niya ang samahan ng mga paring Redemptorists. Ano? Redemptorists. Kasi ang Redemptorists, ibig sabihin, pagtatanggol. Redemption, hindi ba? Yun. Kaya kadaklan, yan ay talagang pagtatanggol. Redemptorists. Okay? Naukol sa pagmimisyon sa mga taga-bukid. Kaya mailing mo baga, ang mga Redemptorist Fathers talagang immersed sinda sa mga mission na territory, lalo na sa mga taga-bukid. Ano? At lagi niyang hinihikayat ang mga taong mahalin ang Santissimo Sacramento. Yan po talaga naman. Bakit? Kasi ang Santissimo Sacramento, ang Blessed Sacrament, mga tugang, nagpapagirumdum iyan sa tuya, sa presensya ng Diyos, sa tuya na nakailiba-iba ta. Ano kayo mahali mo sa simbahan? Ibang may nakasinding kandila doon sa yung Apo the Blessed Sacrament. Yan po, mga tugang. Tapos may nakasinding kandila. Makatapos doon na pagkatapos nagluluhod ka. Yun, na Blessed Sacrament. Kasi pagkatapos kang misa, yung mga natirang ostya, duman pigkakaag. Ano? Kaya duman nag-iirok. Ano? Yaon duman si Jesus. Ano? Kaya maganda, mga tugang yan. Visit to the Blessed Sacrament. Yan, gawain natin yan. Dapat gawin natin yan. Yan po ang itinuturo at hinihikayat ni San Alfonso na magkaigwa talaga ng debosyon sa mahal na sakramento, sa Blessed Sacrament. Ano? Ginigibubi-tabi yan, na perming nagbibisita sa simbahan. Pag nagbibisita sa simbahan, hanapon tayo itong Blessed Sacrament. Ang sarupang hinikayat sa mga tao ni San Alfonso, mga tugang, ay ang mahal na Berhen. Yung pagdebosyon sa mahal na Berhen. Kaya sinulat niya ang kilalang aklat na pagdalaw sa Santissimo Sacramento at sa mga karangalan ni Maria. Magayunon iyan, mga tugang. Actually, nung kami postulant, ginagamit ni iyan. Yung everyday, yung kami sa Blessed Sacrament. Magayon ito na at least 15 minutes a day. Kung talagang abalang-abala tayo, 15 minutes lang. Okay na yun, 15 minutes. Bakit? How many hours we spend on sa gadget tayo, sa cellphone, sa Facebook, sa Messenger, dati sa television.
Ang iba television pa rin. How many hours we spend on those, Pero how many hours also we spend with Jesus in the Blessed Sacrament and praying with Mary. Okay? Si Mary will help us go to the Blessed Sacrament. For after all, hindi ba sabi ni Maria sa kasalan sa Kana, do whatever my son tells you. Okay? Gawin natin ang pinagigibo sa tuya ni Kristo. Ang pinakatanyag na sinulat ni Alfonso Maria Ligori ay ang moral theology. Okay? Theologia moralis. Dahil dito tinuring siyang doktor ng simbahang Katolika. Siya po ay talagang yung pagdating sa, kasi nga ang background niya, siya po ay abogado. Okay? So, moral pa. Hindi lang legal, kundi moral. Kasi hindi lahat na legal, moral. Ang importante, yung kabutihan, ay hindi lang yung karapatan. Okay? Hindi lang karapatan, kundi kabutihan. Importante yung kabutihan. Yang kabutihan. Morality is all about kabutihan, goodness. Okay? At yan po ang talagang contribution ni San Alfonso Maria Ligori. Siya po ay pumanaw noon 1787. Okay? At ang mga iniwan na mga kataga ni San Alfonso Ligori ay ito. Ang tunay na deboto ng Birhen ay di mapapahamak. Okay? Mga tugang, sana naintindihan nindo ang maikling kwento ni San Alfonso Ligori. Babalik muli ang iyong lingkod pagkatapos ng mga paalala. Kumusta? 2 taon na pala na di. Pero aram mo, bilib ako sa mga ginibuta. Padagos na nagsulot ng face mask kasi nag-ingat. Inataman ng salud pati ang namumutan. Nagpabakuna asin booster maski kabado para protektado. Nagkasararo kaya harayo ang naabot. Nakabalik sa mga gusto niya tong gibuhon. Kinaya dahil sa pag-ataman sa lambang saro. Kaya ano man nahagyat, mas kakayanon pa. Padagos ang pag-ingat, padagos ang pag-angat. Magpabakuna o magpa-booster na. Sarong pagirumdum kan DOH Bicol. Sa simpleng itlog, Maggi Magic Sarap ay ibudbud para magandang mornings with Magic Log. Ang simpleng itlog, gawing Magic Log with Maggi Magic Sarap. All-in-one sa sarap. Gawa sa fresh onion, garlic at iba't ibang spices. Try mo na sa scrambled egg at tortang talong para Magandang mornings with Maggi Magic Sarap. All we need is magic. Maggi Magic Sarap. All we need is magic. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot. Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo asing Coke McFloat ka na sana. Hanapunan sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main, dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jim's 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jim's 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jim's 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Experience Converge, pure fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure fiber unlimited internet connection for your small businesses. The MicroBiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations.
iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlaba. Sa Surf Linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf Linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling na mamahalin based on technical test versus Brand X powder on polyester. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombaseo P. At sana nag-i-enjoy ka mo sa tuyang mga pinag-uurulayan, manunungod nga ni Munyanal daw, kasi tuyong sineselebrar ang kapiestahan kang nagtatag ng Samahang Redemptorist na walang iba kundi si San Alfonso Ligori. Ano? Maganda talagang pag-aralan mga tugang ang manunungod sa mga santo kasi nag-inspire yan sa tuya, no? Ha? Nagtataw sa tuya ng inspirasyon. Sabi nga ni kadakol daw ng mga nagbalik loob at na nagkaroon ng magandang buhay dahil sa pag-aaral sa istorya ng mga santo. Ano? Yan talaga. Lalo-lalo na yung sinasabi ni San Alfonso Ligori ng debosyon na Blessed Sacrament at lalong-lalo na sa mahal na Berhen. Yan. Okay, ano mga tugang, ang marahay na bareta ngunyanal daw ay magayon din. Ano? Kasi tuwing marahay na hapon, may marahay na bareta si Father Boots. Ano? Ang marahay na bareta ngunyan mga tugang ay hali sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 14, talata 13 hanggang 21. No? Sa kuyang basaon, parang at least maintindihan nindo mga tugang. Kasi importante, alam mo, everyday may marahay na bareta kita. Ano? Kasi totoo, alamin din natin ang mga balita ng mundo, pero alam mo, ang marahay na bareta ng kagurangnan, dahil naluluma. Ano? Kasi ang salita ng Diyos, o ang marahay na bareta, palaging marhay na bareta iyan. Ano? Ang kaipuhan nga rin unyan talaga sa panahon iniho o marhay na bareta baga na may mga tao na nagtatarabangan. Yan ano natin, hindi lang yung na negative kasi lalong-lalo nga ang problema kasi daw ngayon. May mga fake news, may bad news at may hindi lang ano diyan, talagang news na talagang nagtataw sa tuya ng depression. Ano ba? Importante, news na mga nakapagtataw sa tuya ng kaginhawahan. Di ba? Medyo, sabi nga ni, na lumuluwang ang ating pakiramdam. Ano? Hindi yung na magabaton man, Father. Dahil magabat. Pero dapat sa buhay, yung mga nakakagaan. Kaya light moment. Ano? Kaya ang marahay na bareta, yan ang nagtatabang sa tuya na i-focus ta ang buhay ta sa tataramon ng kagurangnan. Kasi hindi tayo magkakamali. Ano? Dahil Jesus is the way, the truth, and the life. Okay, basahon ta na mga tugang. Noong panahon iyon, nang marinig ni Jesus ang pagkamatay ni Juan Bautista, siya'y sumakay sa isang bangka at nag-iisang pumunta sa isang ilang na lugar. Okay? O komentaryo. Okay, basahan natin yung komentaryo muna. Ang komentaryo mga tugang niniho, personal na komentaryo ko, siyempre, namundo si Jesus. Namatay si Juan Bautista na kanyang pinsan. Ano, yung nagbinyag sa kanya, namatay. Ano? So, siyempre, siya muna ay nagkaroon ng mourning stage. Ano? So, pumunta siya sa ilang lugar, parang medyo siguro tumahimik muna. Ano? Kasi alam mo, una sa lahat, si Juan Bautista ay talagang pinapatay. Ano? Dahil nga sa kanyang mga pagpapahayag, medyo mainit. Sabi nga dito, mag-cool off ka muna, Lord. Okay? Alam mo, maganda yan sa panahon ta. Minsan mag-cool off muna kita. Hindi yung, sige, abante ka ng abante.
dapat sa buhay, sa struggle, sa challenges dapat mag-cool off tayo. Kaya si Jesus ay nagsumakay siya sa isang bangka at nag-iisang pumunta sa ilang na lugar. Yun. Dapat you have to have spend time with yourself. You have to have a private moment. Okay? Spend time with God. Yan. Yan naman ginawa ni. At the same time, siyempre, umiwas muna. Umiwas kasi si Jesus din ay naririnig na ng ibang tao, na lalo mga Escriba at Pariseo, na ganun ang pinapayag. Talagang Jesus Christ was trying to reform. Nagtuturo ng pagbabago. May mga taong ayaw magbago eh. Ayaw talaga nilang magbago. Father, tama na. Bakit ako magbago? Gusto kong ganito. Gusto kong ganitong buhay ko eh. Hindi, alam mo, importante talaga ang pagbabago sa totoo. Okay? Ang pagbabago ng tao sa landas ng katotohanan. Okay? Kasi nga may mga tao pa rin talagang nanglilinlang. Okay? So, nang mabalitaan naman iyon ng mga tao, ito naman, alam mo, kasi talaga si Jesus hinahanap-hanap ng mga tao. Anong mayroon kay Jesus? Bakit siya hinahanap? Una, maraming bagay. Si Jesus ay nagmimilagro. Si Jesus ay tumutulong sa mga tao. Marami talaga, kahit siguro, kahit ikaw naman pag narinig mo, ay nandun si Jesus, halimbawa may sakit ka, magpupunta ka, magpapagaling ka, magpaparay ka kasi si Jesus talaga. At syempre, gusto mong madangog ang sa iyong mga itinuturo. Sila'y lumabas ng bayan at lakad na sumunod sa kanya. Tingnan mo, sinusundan talaga. Paglungsad ni Jesus sa dalampasigan, nakita niya ang napakaraming taong yaon. Nahabag siya sa kanila at pinagaling niya ang mga may sakit na dala-dala nila. Tingnan ninyo. So, bakit nga pala si Jesus hinahanap ng mga tao? Kasi yung mga tao ay nakakakuha kay Kristo ng sabihin natin na yung mga may sakit ay kanyang pinagagaling. Siyempre, lalapit ka talaga sa kanya. Kaya inanap nila si Jesus. Pero ang napakaganda dito, ano ang reaksyon ni Jesus sa mga tao? Siya po ay nahirak. Magayunon talaga ang pagkahirap. Nahihirak ba kita? Sa mga tao? Okay? Nahabag siya sa kanila. At dahil sa nahabag siya, gumawa siya ng paraan kung anong magagawa. Importante mga tugang ini na sa tuyang gibuhon, ang mahiling ta na marhay na gibuhon ta. Dahil na kita magpara halat na mayo man nagsabi sa Kuya, Father, bakit ako magiboning parahayan? Alam mo, tularan natin si Jesus. Sabi nga, we have to be actionary, active rather than passive. Kasi kadalasan, reactionary tayo, hindi actionary. Dapat, sabi nga mahalaga yun, talagang may ginigibo kita. Si Jesus nahabag. At gumawa siya ng paraan na makatabang sa ibang tao. Okay? Yan naman napakahalaga. Anyway, sa pagbabalik ta mga tugang, ipapadagos ko sa inyo ang kwento ng Maray na Bareta. Hali sa Ebanghelyo ni San Mateo 14, versikulo 13-21. Manunugod ini mga tugang sa sitwasyon na kung saan si Jesus ay nagparami ng mga tinapay. Nagmilagro siya. So, bakit? Kaya puhan kasi talaga, lalo ng panahon iniyo, ilagay natin sa sitwasyon, kaya puhan na wag tayong magutom. So, ganoon naman, ayon ni Jesus tayo magutom, kaya tayo ay kanyang pinakakain. Okay? Kaya sa panalangin, give us this day our daily bread. Anyway, tugang babalik mo lang yung lingkod pagkatapos ng mga paalala. Aaray pero di bibigay.
Heidelin Diaz po. Yan tayong mandirigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghablas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpastas Alaksan. Alaksan FR. Diretsyong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB. Coco Martin ho, bawat lakas may match na Cobra. Ngayon, dinagdagan pa ng lakas ng ImmuniPlus. Todo ako sa klase, pati sa gaming. Ang iniinom ko? Cobra Citrus, natulong sa focus at pagka-alerto with proper diet and exercise. Nag-online selling ako para sa pamilya. Ang inumin ko, Refreshing na Cobra Berry. Sa biyahe, dapat masipag. Fuel ko? Cobra, #1 energy drink. Lakas ng #1. Cobra Original and Citrus de Bote. 14 pesos SRP lang. Cobra, the #1 energy drink. Spray po bahid lang, makapitin. Kaya ang sipon, gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with virus defense action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine malic paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. Dr. Garcia here with Sipon Facts. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with virus defense action to help protect your healthy respiratory cells. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always #1. Always #1. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. 1:29. An oras hatod sa Indokang. Unilab, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino. Alagang Unilab yan. Beer na beer. Tunay at tapat. Kuwang-kuwa ang sarap. RightNed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightNed. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ginebra San Miguel. Sali na sa Ginebra Tres Fuertes promo. May pag-asang manalo hanggang dulo. Drink responsibly. Nescafe Classic. Sulit sa 3 pesos SRP. Fortiplex. Fortiplex Fortified Vitamin B Complex. Okay mga tugang, balik po kita graray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombasi OP. Ay, by the way, inisaro pong recorded, kasi nag-tape na po ako kasi nga wala ako dyan sa Legazpi, But just the same, gusto ko po tawaan ning palaging bendisyon at inspirasyon. Ning marhay na bareta, yan naman talaga ang tema tadigdi sa Maray na Hapon. Pag may Maray na Hapon, may marhay na bareta. Binabati ko pa rin kamo sa nagdadawog gani gabos sa internet, sa radyo. Thank you very much sa pagmamatik nindo, sa paghinanyog nindo. So sa tuyang ipadagos mga tugang, sa tuyang mga pig-istorya, lalo na ang ginibo ni Jesus. Kasi bago kita mag-break, si Jesus ay nahirap, nahabag, naawa sa mga tao. So, dapat ganun din tayo. Naawa ba tayo sa mga tao? O may mga taong walang awa? Nahiling na sa mga tao na naghihirap, bayan kamo dyan. Ba, kasalaan nindo yan kasi kamo mga tamad. Alam mo, huwag namang manghusga. May mga tao kaagad na nanguhusga.
Ano? Kasi kayo ay kunyari, naghililimos o naghahagad ng tabang, kasi kayo yung mga tamad, ay may data naman po yan mga tugang. Ano? So, kung gusto mo, aramon mo lugod. Kung gusto mo, aramon mo sitwasyon, magtumang ka. Kung talagang tamad sila o hindi, kaysa manghusga, yung problema sa atin. Hindi na nga tayo tumulong, naghusga pa tayo. Tama kaya yan? Hindi po. Hindi gawain Kristiyano yan eh. Hindi gawain na makadiyos yan. Ang importante, may nagagawa tayong kabutihan, sa kapwa, Yun. Importante. Nagsisimula din kasi yan sa habag o awa, nahirak, So, nahirak ka. So, we have to be with compassion. Sabi nga, to suffer with other people. Okay? Alam mo, importante yan eh. May compassion tayo. Marunong tayong makikipagkapwa. Ang iba kasi hindi na makikipagkapwa. Ang tingin, ibang tao, hindi kapwa-tao, ibang tao. So we always look for the differences rather for what is common between us. Yan. Dapat tingnan natin, ano ba ang common sa atin? Kesa ano ang diferensya sa atin? Ang tinitingnan palagi yung diferensya. Dapat tingnan natin what is common. Alam mo, kahit sa religion, dapat tingnan natin yung pagkakaisa rather than yung pagkakaiba. Hindi tayo magkakaisa dyan. Totoo, iba-ibang paniniwala natin. Pero sa kahit na ibang paniniwala natin, dapat merong respeto at the same time, tingnan natin na may pagkakaisa pa rin. Maaari pa tayo magkaisa. Naalala ko nga nito mga panahon na ako'y nakipagdasal sa hindi lang Katoliko, may Muslim, may Protestante, may Saksi ni Jehovah, kadakol, iba-iba. Iba-iba. Nagdasal kami. Tema kami nag-away. Hindi ba kayo nagpagalingan? Mas magaling ang dasal ni ganito o madasal ni... Hindi po. Alam mo, hindi pwedeng magpagalingan, magpayabangan. Ang importante na nagtatabangan. Yan. Okay? So, ipadagustat ang Ebanghelyo. Okay? Doon na tayo sa ano ang nangyari. So, nakita ni Jesus na ang mga tao ay nagugutom, mga may sakit, kanyang pinagaling, nang magdadapit hapon na, lumapit sa kanya ang mga alagad. Okay? Sinabi nila, ilang ang puok na ito? So, sabihin natin talagang marang ilang. Ibig sabihin talagang warang tindahan, walang at malapit nang lumubog ang araw. Wala silang mapupunta, walang bakery, walang mapupunta na kasi nga disyerto eh. Disyerto? Sa disyerto wala kang tindahan doon. Walang restaurant. Papuntahin na po ninyo sa mga nayon ang mga tao. Tingnan mo, inutusan pa si Jesus upang makabili ng kanilang makakain. Kasi nasa disyerto nga eh. Maganda naman ang kanilang solusyon. So, pauwiin pagkatapos para makabili. Ang sabi ni Jesus, ito, hindi na sila kailangan umalis pa. Tingnan mo. Kasi si Jesus ay gumagawa na nga ng paraan eh. Bakit mo hindi siguro nakita nila na si Jesus ay gumagawa na ng paraan? Ang sabi ni Jesus, wag na silang pauwiin, wag na silang paalisin. Kaya kayo ang magbibigay sa kanila ng makakain. Naku, sabi na, nakita kaagad nila ang problema. May mga tao ang tinitingnan kaagad. Sometimes challenges become the problem. But challenges are challenges. They are not problems. There are challenges. There are opportunities. Opportunities are not problems. Kaya nga, sabi nga, tingnan natin, kayo ang magbibigay sa kanila ng makakain. Alam mo, sagot ng mga alagad, 5 lang po ang tinapay at 2 ang isda natin. Alone, yun. Hindi nila nakikilala pa si Jesus. Bagamat si Jesus ay gumawa na ng milagro nang pinatahimik yung dagat, pero hindi pa rin nila nakikilala na si Jesus ay may kapangyarihan. Ang sabi ni Jesus sa kanila, dalhin niyo rito ang tinapay at ang 2 isda. So, ginawa.
Pinaupo niya sa damuhan ang mga tao, kinuha ang 5 tinapay at 2 isda. Tingnan natin tumingala siya sa langit. Ano ba ang tumingala? Kasi nga, ang Diyos ay makapangyarihan. Ang problema sa ating mga tao, hindi tayo tumitingala sa langit. Palagi na nakatingin sa baba. Palagi na nakatingin sa baba. Dapat tumingala tayo sa langit because sabi nga, the horizon. Yon. At anong ginawa ni Jesus nang tumingala sa langit? Nagpasalamat sa Diyos. Yon. Kaya makikita natin ito Alam mo, sa consecration sa misa, yun doon, ibaga, tumitingala tayo sa langit at nagpapasalamat. Okay, that's the center of the Eucharist. Ang nagpapasalamat. Pinagpira-piraso niya ang mga tinapay at iniutos sa mga alagad na ipamigay iyon sa mga tao. Iyon, distribution. Okay? So, importante mga tugang yan. So, una, acknowledgement of the power of God, and at the same time, thanksgiving to God. Yan, marunong magpasalamat sa Diyos ay pinagpapala. Ang palagi nagpapasalamat sa Diyos, nakakatanggap lagi. So pinagpira-piraso niya ito at ibinigay sa mga tao. Kumain silang lahat at nabusog. Tinipon ang mga alagad at lumabis. At sila'y nakapuno ng 12 bakol ng pira-pirasong tinapay. Tingnan ninyo, ang iba talaga, minsan ang iniisip permi ay ang problema. Isipin natin ang solusyon, hindi ang problema. Kasi sa bawat problema, may solution dyan. Sabi nga, in every question, there is already the answer. Parang, how many 7 sacraments do we have? Nandun na yung sagot 7. May 5,000 lalaki ang kumain bukod pa sa mga babae at mga bata. In other words, marami ang kumain. So, because with the Lord, there is always abundance. Yan may problema sa atin minsan. Because of greed. Bakit nga problema? Hanggat sa ngayon, yung corruption. Yung pagiging nating greedy, masyadong saki, matakaw. Dapat akin lang ito, akin lang. Alam mo, you can accumulate all the things of this world, but you will never be able to bring them down to your grave or even to heaven. Totoo mga tugang yan. Kahit na sabihin natin, you accumulate. You just accumulate garbage Nag-iipon ka lang ng mga basura sa buhay. Kaya alam mo, ang magandang accumulate is blessing. And share your blessing to others. Abundance. Alam mo, sa Panginoon, there is always abundance with the Lord. Okay? So, tandaan po, napakaganda ng Ebanghelyong iniho. Na there is plenty, not scarcity. There's always abundance. Yan. Ang ibig sabihin sa abundance, maggulpim permi, gulpihon, di nagkukulang. Ang tingin palagi kasi ng tao, ang kulang. Bakit natin hanapin ang mga kulang? Huwag natin hahanapin ang wala kasi hindi mo matatagpuan ang wala. At ang kulang, kulang. Okay? Anong gagawin natin? Maghanap tayo ng paraan parang ito ay madagdagan. Okay? Anyway, babalik muli ang iyong lingkod pagkatapos ng mga paalala. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong.
Itapok ta naman ang lumang ruweda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok, pagwaraan lang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Nahahadit ka na na mawara ang gana kan sa imong karelasyon? Ninhuli ta nagluluyaan sa imong bedroom performance? Punan mo sa maray, as in healthy lifestyle sa oral daw. Mag-ehersisyo, magkaon kimasustansyang pagkakan, tamang oras sa pagkaturog, likayan ang mga aktibidad na nagdadara sa imo nin stress. Asin mag-inom kitamang bitamina na para sa imo. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Mga momshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga. Lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis. Check. Masarap. Check. At caring-caring ng bulsa. Super check. Ang Nong Meat Shop, mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef or pork meat, isaw, fish or squid ball, kikiam at marami pang iba. Bisitahin lang ang Nong Meat Shop, main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman Embudo. Sa Nong Meat Shop, nakabarato ka na, kikita ka pa! Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries and drugstores nationwide. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Okay mga tugang, dumako na po tayo sa last part sa tuyang programa Maray na Hapon with Father Boots Bombase OP, at sa tuyang aning pinag-uurulayan ang manunungod sa pagtayo ay magiging kasangkapan ng blessing
So, paano tayo magiging kasangkapan ng blessing? Tayo ay magpa-bless sa Panginoon. Actually, ang dasal is, Lord, bless me every day. Lord, bless me so that I can be a blessing to others. Alam mo si Jesus, naging siyang pagpapala, naging siyang blessing sa mga tao. Ano? Pinagaling niya yung may sakit at pinakain niya yung mga nagugutom. Ano? So, nagiging tayong blessing. Ano? Nagiging tayong kasangkapan ng Diyos. Ano? So, sa simula yan, kumakatok sa atin ang Diyos sa pamagitan ng ating mga pagiging mahabagin. Ano? So, napaka maganda po ito eh. Nahabag si Jesus sa kanila. Ano? Kaya nga, gumawa siya ng paraan. Yun ang paraan niya. Yun ang sabi ng mga alagad, pauwi na lang natin ito, mga tao. Pero hindi. Kayo ang magbigay. So, kayo ang magbibigay sa kanila. Ibig sabihin na tayo ay magiging kasangkapan ng Diyos. Yun. Tayo magiging kasangkapan ng Diyos. At syempre, importante, at huwag nating kakalimutan ito, that God is not the ultimate resource, but He is the best resource. Ang ginagawa kasi ng iba ay wala na tayong magagawa. Sige, magpasa Diyos na lang tayo. Hindi po. Dapat at ang unahin sa lahat, ang Diyos. Hindi yung huhulihin natin ang Diyos. Pag wala na tayong solusyon, sige, magsa Diyos na lang tayo. Anong gusto mo, magic? Hindi po ganun ang Diyos eh. Remember, God works in a natural way through us. Ano? So, in a normal way. Ano? But through us. Tiyan mo ginawa ng paano na parami ito? Ang tinapay. Nagkaroon ng tinapay muna. Hindi naman si Kristo nag-imbento ng tinapay. Ang sabi ng mga alagad, may 50 tinapay at dadalawa ang isda. So, nagsimula. Sabi ko nga, magsimula tayo sa mayroon, hindi sa wala. Ang problema ng mga tao kasi ngunyan, hinahanap ang wara. Wara ngani. Pag wara ngani, wara iyan. Di mo talaga makukuha ang wara. You cannot find nothing. Can you find nothing? Nothing. But if you can find something, or can even everything. Okay? But nothing you cannot find. Wala. Kaya sabi nga, sa dilim, wala ka talaga makikita. Mag-ilaw ka, mag-flashlight ka, may makikita ka. O ganun po yan. So in other words, simulan natin kung anong meron tayo. Ano bang meron tayo? Alam mo, ang ebanghelyong binasa tango niya sa mga salita ng Diyos ay connected yan eh. Halimbawa, yung parable of the talent. Binigyan yung isang tao, 3, 5, 1. O yun, pinadami nila, pinalago nila. So, ganun sana ang gawin natin. Okay? And then, share your blessing to others. Okay? Hindi napaka-importante sa buhay. Kaya nga, tingnan mo, palagi magsusobra. Dahil magkukulang. Kasi, igwa ka dyan sa kagurangnan. Yan, permi yan. So, kung sabi nga, pinagpepera-pera. So, ang ibig sabihin nito, sharing. Sharing. Actually, sharing of power, sharing of resources. So, dahil nagkukulang. Alam mo, the early Christian community, may magayuno na prinsipyo na sa mga tao, mga Kristiyano, dahil bakong mahirap, dahil naghihirap. Okay? Because they live in common. Okay? They share. They share. Community, they share. Halimbawa, importante yan. Alam mo, kami, siyempre, sharing kami. Yung sweldo ko, ay siyempre, napupunta yan digdi sa kumbento. And then, tinatawan sa naman ako ng kadikit, ng allowance. So, kung anong kaipuhan ko. So, but anyway, importante mga sharing. Kasi pag may sharing, there is always plenty. Pero pag there is, sabi nga, may kanta ito, life can be so empty when nobody shares. Life can be so lonely when nobody cares. Yun, if nobody cares, lonely. If nobody share, empty. Kaya nga, importante, mag-share kita.
Ano? So yan po ang magayuno na talagang hamon sa tuya ngunya na aldaw, ano? Magayuno. Tulad ng ginibon ni San Alfonso Ligori. Ano? May talent siya, abogado siya eh. Doon sinimulan niya kung ano ang meron ka. Yan. Ano bang meron tayo? Oh, halimbawa, may kinakapitalin ta. Alam mo, ako'y humahanga doon sa mga tao, mga kinakapital nila kahit maliit na lupa. Ang lupa nila, Father, wala kaming lupa, ano, pero meron kaming lupa sa sa itubagang, Father, plantera. Ano, o duman sa may mga baseyong itubagang tubig, ano? Mga mineral water na nadarakulang baseyo, pigkaganinda umiskito bagang mga lumang sabi natin na sako, pigkaganinda ning daga. O nagtanong baga sila ning nagtanom ning kamote, nagtanom ning pichay, nagtanom ning talong, nagtanom ning okra. Magayon yan mga tugang yan. So ibig sabihin, ano ang meron tayo? Gawin natin. Meron ka namang talino, gawin natin. Ano, yan ang gusto ng Panginoon na wag natin sayangin. Okay? So, ayan ang magayunon. Kasi dapat simulan natin. Okay? O, meron tayong pagkahabag sa tao. Yun, gamitin natin yun. Gamitin natin ang pagkahabag natin sa tao na tayo ay makatulong. Alam mo si Jesus, nahabag siya sa kanila. At makikita natin dito, mahabagin ang Diyos sa atin mga tugang. Maawain ang Diyos sa atin. Mahirakon, mahabagin din ang kanyang anak na si Jesus. Kaya mabuting balita ito sa tuya. Ipinahiwatig na may pinagdaraanan ng mabigat ang Panginoon bunga ng pagkamatay ng pinsan niyang si Juan. Totoo po yan. Tiyak na nabalitaan niyang pinugutan ng ulo ang kanyang pinsan, pero hindi pa rin siya nawala ng tiwala at pag-asa. Hindi lang malungkot na balita, nakakagimbal pa. Talaga, gusto sana niyang mapag-isa muna, manahimik, manalangin, pero mas mahalaga ang kapakanan ng mga tao kaysa sa sarili niyang dinadala. Napakaganda ni mga tugang, Kasi tayo may mga problema man tayo, hindi ba? Pero sabi nga ni Jesus, mas mahalaga ang kapakanan ng mga tao kaysa sa sarili niyang dinadala. Yan. Siya na ang may iniindang sakit na damdamin, nagpagaling pa sa mga may sakit. Kaya sabi nga, the broken or the healer, the broken healer. Yun. Siya na nga may sakit, pero nasakit ang kanyang damdamin, pero nakapagpagaling pa siya kasi naintindihan niya. Siya na nagugutom din sa pakikiramay sa kapwa, sa kanyang pagluluksa ay nagpakain pa siya ng maraming nagugutom. So ibig sabihin, mahal na tayo talaga ni Jesus. Mahal na mahal tayo ng Diyos. Kahit na may sarili din siyang mga pangangailangan, at kahinaan bilang tao, sapagkat si Jesus tao din, mas inuna pa rin niya ang tugunan ang mga taong mga nangangailangan. Magayon na ba nga mga tugang yan? Gayon din ba tayo talaga sa Diyos? Ganon tayo kahalaga sa Diyos mga tugang. Ganon, mahalaga tayo sa Diyos. Kaya maganda mga tugang, ini ang magagawa natin, pagsikapan natin na tularan si Jesus sa abot natin makakaya. Naunahin ang kapakanan ng ibang tao bago ang sarili nating kapakanan. Isipin mo ang mangyayari sa mundo kung kahit ang bawat Kristiyano na lang ay ganon din ang gagawin. Okay? So, yun po ay napakahalag. Tulad ng ginawa ni Maria kahit na nga siya buntis, napagkat siya ay magdadalang tao na, pinuntahan pa niya ang kanyang pinsan na si Isabel parang tulungan. Okay, napakaganda mga tugang. Sana ito po ang gawin natin. Marami tayong magagawa
kung tayo ay magtutulong-tulungan, magbabahaginan, kaysa tayo ay maging masakim at takaw na takaw. So anyway, mga tugang, magdasal na po tayo. Diyos, mabalos po sa imo kagurangnan sa mga balaog na tinao mo sa muya, ngunyan na aldaw, na kami makahiras na naman ng bendisyon sa paagi kang programang Marhay na Hapon with Father Boots Bombase, OP. Padagos mo pong bendisyonan ang istasyon ng DCGB, lalong na ang may kagsadiri, ang mga opisyales o nagpapatakbo, nangangasiwa kang istasyon na ini, ang gabos ng mga nagtatrabaho, asin nagtatabang sa estasyon, asin man ang mga nagpapa-advertise, gabos ng mga tagapakinig o listeners na iray mantabi kami sa anumang karatan, anumang kasalaan, anumang kapahamakan, para kami ay maging kasangkapan mo lalo na sa pag-isip ng katanusan, paggibo ng karahayan. Maarog man tabi, lugod niya mo si Maria, na pinili mong maging ina ni Kristo, na samuyang modelo sa buhay na kabanalan, kapakumbabaan. Ipadarama mantabi si San Miguel Arcangel, asin ang gabos na mga angeles, asin ang mga santos, para kami ay patnubayan, gabayan, samahan, at lalong-lalo na kalingain at ingatan. Ang gabos na inihahagad mi sa ngaran ni Kristo na samuyang kagurangnan asin para ligtas, ngunyan at sa maabot na panahon. Amen. Sa ngaran ng Ama, asin Aki, pati Espiritu Santo. Amen. Diyos mabalos po sa ito gabos mga tugang na naginanyog kang programa Maray na Hapon with Father Boots Bombase, OP. Sana po ako'y nakapagbigay ng bendisyon at inspirasyon sa inyong lahat. At abangan po ang susunod na programang Usapan Pamilya ni Kuya A, Ate Jenny at ni Mike. God bless everyone. See you tomorrow. We stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission, totally yours we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Go where the sun rises above the hills, share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way, spread the fire of mission for the Lord. We stand before the grand horizon, 500 years of faith. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, Pirmi